it's Krizie again and welcome back to my channel. For today's topic, tuturuan ko naman kayo kung paano gumawa ng thumbnail. Para wala kayong mamiss, make sure to finish this video. Let's get started. Okay, first na gagawin nyo is magda-download kayo ng Canva application sa inyong Play Store. So, ayan yung logo niya. So, i-click nyo lang yon, then click nyo yung install. So, wait natin na ma-install siya sa inyong phone. Then, click nyo lang yung open. So, ayan yung kanyang pinaka-logo. So, pili na lang kayo dyan kung ano yung mas prefer nyo na login. And then, after that, so, mapupunta na kayo sa pinaka-homepage ni Canva. So, previously, diniscuss ko na sa inyo kung ano-ano yung mga benefits na makukuha nyo sa paggamit ng Canva. So, marami siyang category, maraming template na pwedeng gamitin kay Canva. So, type nyo lang dito sa search, YouTube, then lalabas na yung mga kailangan ninyo. So, for today, thumbnail lang gagawin din natin. So, click nyo lang yung thumbnail. Then, ayan yung mga free design template ni Canva. Pili na lang kayo dyan ng free template na gagamitin ninyo. So, for example, pinili natin ito. I-click nyo lang din yung edit para mag-start na tayong makapag-edit ng inyong thumbnail. So, first, pwede nyo i-move yung text ninyo. Yan, kagaya ng ginagawa ko. And then, pwede nyo rin i-move yung image. Yan, depende sa gusto ninyong design ng inyong thumbnail. Or pwede rin kumuha kayo sa gallery ninyo. I-click nyo lang itong photo. Yan. Yung photo na yan, kinwrap ko siya using the PixArt. So, gagawa din ako ng separate video tutorial on how to create that kind of image, yung may borderline. So, for now, focus muna tayo sa pag-create ng thumbnail. So, yan, ina-adjust ko yung text. Depende sa gusto ninyong itsura niya. And then, kung hindi nyo naman gusto yung inyong background, kung ayaw ninyo ng plain at gusto ninyo yung mismong, for example, yung food, ayan, pwede nyo siyang gawing background ng inyong thumbnail para mas nakaka-attract yung inyong thumbnail. So, yung ginawa kong background yung aking niluto na sandwich clubhouse with french fries. Ayan, so, lalagyan natin siya ng text. So, dapat pag maglalagay kayo ng text sa inyong thumbnail, dapat related siya dun sa mismong video na i-release ninyo or nagdi-describe siya dun sa photo na nilagay ninyo. Like, for example, naggawa ako ng sandwich clubhouse. So, pwede nyong i-title yung how to make your own sandwich clubhouse, or kung ayaw nyo naman ng ganon, gusto nyo lang yung mismong photos description ninyo na sandwich clubhouse, pwede rin yun. So, dapat lang palagi yung tatandaan na catchy sa mga viewers yung inyong magiging title, and dapat visible yung inyong text font. Dapat madali siyang mabasa at saka dapat malaki. Kasi pag tinignan nyo siya sa phone, maliit yung thumbnail. So, dapat malaki yung mga text font na nilalagay ninyo. So, pwede nyo rin palitan yung kanyang size, pwede nyo rin palitan yung kanyang color, depende sa gusto ninyo. So, after that, i-click nyo lang yung inyong save as image. Pero, pwede nyo rin piliin dito kung gusto nyo siyang i-share sa mga social media sites nyo, pwede rin yun. Ayan, like for example, yan, pwede nyo siyang i-direct, i-share sa Facebook, sa Messenger, sa Instagram.
So, we're done! Kung nagustuhan ninyo ang aking video tutorials for today, make sure to give me a thumbs up and don't forget to click the subscribe and bell button down below kung bago ka lang sa aking channel. So kung meron ka ng mga questions and topic na gusto mong gawan ko ng tutorials, please let me know. Just leave your comment down below. Thank you for watching and stay safe everyone. God bless you!